a submissive wife. Da kayo mga babae, marry a submissive husband. Kani ako submissive kini ako. Okay. Hang kayo nga asawa iti anak ni Satanas. Dagiti kano submissive nga tattao kakabsat, fun to go along with, fun to work with, and fun to live with. Amen. So, apay kakabsat, kasi yes, submissive people kakabsat, they blend with God's plan. And God is attracted to submissive people. God wants to work with them because God knew that they will obey and they can deliver. Amen. Amen? Adada pa pastor kakabsat nga namati, adada namati kakabsat nga namati, nga haan nga submissive, kat after 5 years kakabsat awan dan iti ako. Kaputahan dangar nga submissive. Adada mo iti pa pastor, namati kakabsat nga 5 years, 10 years, 20 years, 30 years dan, at dadapay lang itang accessibility ako, gapong arta, adi submission kanya da kakabsan. Okay? Gumaganda ang kanilang buhay, so nga dapat, sa tayong asawa nga babae, submissive tayo, dapat kalagi si asawa tayo. Amen. Hallelujah. Kaya hindi kakampihan ni Lord ang hindi submissive na asawa, na babae. Okay, so dapat submissive ka man nga anak, kan bilang anak ng Diyos, kan kadagiti naganak mo, okay? Dapat submissive tayo ng anak ti Apo. You will have an unsubmissive followers if you are submissive. Unsubmissive. Is it true, Kapsa? No, unsubmissive ka, syempre, yung followers mo, unsubmissive mo. You will have an unsubmissive members if you are not submissive. Okay? Hindi mag-flow ang blessings sa mga unsubmissive. Dapat na tayo mag-Kristiyano kakabsat at di submissive heart. Kati jay kakabsat nga makita nga da tayo kumagat pinakamaamo, pinakamabait, pinakamagalang, may disiplina, hindi palaaway, hindi nanluloko ng kapwa, masipag at mabuti. Anong mangyayari? Double portion of anointing. Amen. Amen. Let me close this kakabsat. Let's jump ijay natay ni Elisha. Okay, no, dato sumarunong nga mangyada dati kakabsat in Japan. So mabalik yung tulad ng aramate na di miracles na kakabsat. So mapantay Japan nakatay ni Elisha niya. Dagiti grupo kakabsat dagiti mapanagitabo ni time nakay da. Kat timama aji bangkay diyan titulang ni Elisha. Kat nagbiag. Hindi pansyon. Hindi pansyon. Kat kuna dagiti tattao kakabsat. Natayin lang arugod. Agar aramid pa lang iti milagro. See? Uray nung matay tayo ton kakabsa. Legacy ng makungkulang. Dan tulad ta. Ano iti difference di ministry ni Elijah ka ni Elisha kakabsat? Iti panahon ni Elijah, ado tinatay. Iti panahon ni Elisha, nagado tinagbiag. So sino kakabsat iti mang pabiyag dagi tinatay tatang? Ang mga taong submissive. Iso nga double iso da kakabsat. Double yung joy, double yung love nila, double yung inheritance nila, double ang blessings nila, double ang happiness nila, double ang success nila. Basta yung mga submissive. Nagigya lang submissive kakabsat. Okay. So, as I close, the suggestion ko itata kakabsat, let us live a life of submission. Let's submit, let's honor God, let's honor our pastors, let's honor agijay tattao nga mga karkararag tayo kakabsat. Let's honor our spouses. Spouses, sorry. Spouses. Dagiti asawa ko na pala. Sorry. Mabisinta mo. Okay. Kadagiti aga-asawa kakabsat, when members nga aga-apa, when dapat lang hindi madi nga pagkikinawatan, stop it. Stop it, kakabsat. Sabi sa Bible, submit to one another. Alisin ang rights. Karapatan ko to, karapatan ko yan. Just please, stop it, kakabsat. Ibagagyan ka, pagpapalain ni Lord ng double portion ang mga submissive kakabsat. So, ayabak kita, ayatan tayo mga pastor. Amen. Hallelujah. Thank you, Pastor. God bless you all mga kapatid. Amen. Submissive. Submit ka ta doon. Pananayan ni Sister Jody ito picture when no character i-panag-submit. Amen. Today. Kanahin ko kay pagbagang Jay mensahe kompleto. Amen.
pintas na talaga ti panakalutluto na. Nababaknang nagiti kakararuwa diyan tayo. Yes. Check mismo personally. And ano ko gani Sister Joy, abay nga katagitoy pa lang nag-submit. Pati ako mo didigkat kaya nga tumagal mo disunan Tanay nagadong ti blessing nga malala tayo kakapsan. Iti biyag na. Kapag ipakinabang. So, na ulit-ulit nadudog ti importansya ti sa unga panagsubmitar. Kaya ko di very introduction to tayo ko na nga ti kayang character in the picture ti may isa nga panagsubmitar nga tao isu ni jay ay kinakapoy very weak ko na natatay at mawatak nga when natanggan ka when ma-pride ka hanggang submit Weak and poor. ko na that's ninyo to ni thank you Sister Joy. Talaga nga, in other word, nag-submit tayo ti Apoy, pagpakita tayo nga we are nothing, we want to depend on you, we submit tayo. Again, nang tensunan ti challenge, kada tayo kan talaga ti sa amin nga nagtingeg, nagbuya, kakapsat. Nya kete nagmayat mo talaga ti tinghead sa uti ako, si Bibian da. Kapantay ti panagkararag, iday-dayaw na ka ako, kada Bibian may. Alikang ti kapsat, insend mo ti kapsat, nag-submit ken ka, nag-obey ken ka nga pausag ti dahi tunal tao. Kat kinarit na kami, challenge na kami, inikkan na kami amin iti encouragement. Babayan iti panangusar mo kanya na. Nagmayat nga na ulit, tibiyag ni Elijah ni Eliseo. Lord, na nagadu, nagiti not adal me. Iti panangat adal me. Panangat adal, kiti nag-share na nagisuro kata kami. San mi idan nga ulitan, nagiti nagpilit na sumapunpuntos, nga magyaman kami ako. Talagiti sa kanayin kong may bagbaga nga, ti sa at di amin niya klase ti vitamin. Amen. Ano madaduma marik nami makita mi nagiti pagpagimi we are spiritually weak kat no makangig kami ti sao kat agungar we no mapapigsa kami. Pagyaman kami ti sao nayari ti tinapay. Ako nga daytoy kat pagbiag masapol lagi ti prakararuan. Bendisyonam nagiti so amin nagdingeg. Bendisyonam nagiti sa amin nagpartisipar. Dahil tungal daw, agyaman kami ti baliging yung paay mo manan ka na kami. Agyaman kami di ragsak, iti nagunig mi ako, iti puso mi, talna, rag-o, ragsak. Sinusuwan na kami nga mang recognize, mang acknowledge, karagiti kinaimbagan, ang media pitinal na waldaw. Kita gidyan ti magiduron kata kami, nga agrag-ragsak, nga umay ti balay, ti pagdadayawan. Kadat may isa nga agkarambak iti dagitoy. Alawan na po isublime iti sa amin na dayo, gloria ken panagyaman iti tingal daw. Ket again Lord, agyaman kami. Amin na dayaw panakaitano ken panagyaman ket isublime amin ken ka. Tinagan ti Ama ti Anak at ti Espiritu Santo. Tinawag namin ito. Amen ket amen. Naibag ang daw, naibag nga oras tayo amin, ayatan mi nga agdidingig.